Hi guys, welcome back to my YouTube channel. So for today, I'm gonna do with my slime. So this is my first time na may vlog. Isipan ko kasi na mag-vlog because lagi naman ako nagawa ng slime. And then with this guy. So ito siya. So ako na yun. Ito. So excuse me. Siya siya. Dito rin siya. Para siyang gamot. Ito siya guys. Wow! So that, guys. So, ito yung film ko na this is, ito yung parang ginawa. So, guys, may ano. Oh! Jackie. Pupunta naman kami kina Lola. Baka doon na lang namin tayo sa tubig. Kung gusto mo, doon na lang natin dahil may pagkain. Yes. And my friend here. Jackie. Basta kapag dumating siya, sabi na lang na I'm here. And nag-prepare ako for it. May pagkahalan. Ito. Simpleng bagay lang natutuwa. Mga bagay na binabaliwala, tinatapon ng mga tao. So, ito. Ito. Alam mo sana, mga tao, katulad ng mga bata. Siguro kung ganun, wala nang gulo sa mundo. Sorry, naging makata tuloy ako. Hindi. Alam mo, matawa naman eh. Halika. Ha? Ba't tayo naman? Labas tayo. Sabi ko sa'yo, bibili ako ng cake. Para yung sana. Hindi na lang. Bibili lang ako ng ice cream, biscuit, chocolate. Sa kanila. Huwag na lang ako mag-ahanda. Kasama sila lahat. Talaga? Wala? Nasaan kaya yung si Robby? Baka naman nagtuloy na yung sa Benilo.
So guys, ngayon gagawa ko lang so for today, I'm gonna see how to make a sauce. So kasama kailangan natin yun is lalagyan ng or kapanagsan hindi so the first Ayan mo. Ayan, Napin. Kahit hindi ka birthday, sampalin ako dito. Nadala mo maraming ice cream, biscuit cake, para sa inyo. Araw-araw, celebrate tayo. At hindi lang ako. Maraming pa kami kasama. Promise yan. Cross my heart. Ate. Uy! Kanina pa kasi tinatawag. Ayaw pa lumapit. Uwi ka na. Bye-bye. Gawin ang project ko, ha? Ano pa lang siya. Ano ulit sasabihin ko kay Mami? Hindi na ako makapaniwala na ito yung mga nabasa ko. Okay. Nagtrabaho ko sa isang Sabi mo okay na Bakit ka pinag-aano niya? Ako na lang nagsusuporta sa mami ko eh. Ako pa nagpapaaral sa mga kapatid ko. Iba na ako ngayon dito. Ako pa ba yung mag-judge sa'yo? Di ba may tangin na naman akong ta? Basta kung bakit kung beso na iba. Iiwan kami ng daddy ko eh. Buti na lang. Nakaapo ako ng second year high school. Kaya alam, ano na ako trabaho? Kailan pinag so ito sa pagkalambot pa siya pag fluffy. Siguro hindi mo pa ako naiintindihan yun. Di ba? Eh ako, kapit sa patalim ako lang eh. Tignan mo, hanggang ngayon, may pasit din ako. Ano naman na hindi pa nga ako handa? Pero tatanggapin mo ba yun ako kahit pangit sa pasit? Ano kasi, may nabasa ko na may anak ka na raw. Wow. Last again. Isa lang yun. Junior mo. Hindi kami katanungan niya sa ako may kasama na. Pero sinusupport natin lang yung baby ko. Pero, sasabihin mo ako, pinaplanis ko sa'yo ako. Enjoyan ako sa'yo. Ikaw lang. Wala na sila. I don't know. Saan kayo party? Pero ay, sabi nagirapo ko ginawa niya.
pala nga. Sabihin mo ang logik ng kulay mo na ito mo. Kasi yung ganun eh. Inumin ka naman din sa kanan. Oo, mo. Mahal ka na rin yan. So guys, sorry nga pala kasi nagsasalita ako kasi yung ate ko may tinanong sa akin. Ay, may tinanong pala ako sa kanya. So, kahit sabihin ko daw sa mom ko na ano daw video ko para hindi na ipapasa. Kasi para architect si ate. Pero sa ngayon pala ito, dapat ipagpapat mo sa kanila ito. Sabihin mo kung nararamdaman mo. Oo. Yes. So, sorry nga pala. Para kung ba yung sasalita. So, ito na yung slime ko. Sigurado naging malungkot yung birthday ko ngayon. Ilang malungkot na birthday. Lahat ng birthday ay masaya. Kahit meron kang mabigat na problema. It's a celebration of life, no? Salamat po ulit. Salamat, ha? Super. Trace na lang itawag kita. Pero sister, Hindi ako sister ngayon. Lumabas muna ako sa kumbento. Actually, binigyan ako ng panahon ng kumbento to search for myself. Kaya sa mga bago kong kakilala, sa mga kapatid ko, gusto ko ang itawag sa akin, pangalan mo na lang. talaga? Okay na. Sige. Mula ngayon, ang tawag ko sa'yo, Tay. Tay? Okay? Birthday, thank you talaga for spending your birthday kasama ng mga children. Ano mo, Terry? Sarap na eh. First time. Parang bigla ako nagkaroon ng mga kapatid. Pagkatapos ang dami-dami pa. Ito. Bigla ako nagsiya. Sobrang sarap. Alam mo, siguro yung pinakamasaya ko at pinaka-meaningful birthday. Paano? Babalik na lang ako bukas para sa dami ng restaurant mo na yun. Babalik ako ah. Okay? Sige, good night. Good night. Good night, Terry. Good night. Good night. Good night. Good night. Ano na kayo? Ano na ako? Super. Hindi, ako na sinangalan dati. Di ba doon yung aking dati? Sino si Ellie? Pamangkanado ba? Ma, okay na yun. Yun lang kasi. Ay, ano? Kasi guys, wala mangyayari sa atin. Ito, nakasasa. Sabi natin siya. Tatawag ka tayo ng ulit. Tatawag ka tayo ng ulit. Disgrasya ba yun? Ano nangyari doon? Wala mo, wala. Hindi na ba kayo na? Sabi niyo ako, wala din niyo ako. Ganito, mag-iwalay na lang tayo. Kaya, kasama na lang namin sa inyong usol. Tapos sila, nagpede sa lake. Okay, paano ulit na para may isang bayan? Wala. Sige! Wala! Ma. So guys, thank you for watching. Don't forget to subscribe, like, and share my YouTube channel. So, sana guys, subscribe nyo sa channel ko and sana mag-subscribe. Thank you for watching.